Say, move for me, move for me, move for me. Han! Maligayang araw sa inyong lahat mga lalaw. Sige, lalayas tayo. Hi! Dahil Lalayas kami, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Oo, lalayas kami. Ganon naman po tayo palagi. Hindi natin alam kung saan tayo mapupunta. On the spot lang kami lagi, guys. Oo. So yung na yun mga lalabs, yung una naming naisip is magbibili kami ng mga decoration dyan sa Christmas tree namin. Kasi ang boring yan, walang design, ilaw lang. Para ano na din, exercise na rin. Ate Maki, bininyagan ko na. Charo. Tisoy! Ayan si Koton. Oh. Ay, Koton! Koton! Bait ng aso na yan. Yan yung maingay lagi. Mabait yan si Koton. Ano siya? Maganda yan. Mabait lang siya na ano. Bye, Koton! May, bilisan mo. Yan na yung ulan. Oo nga. Ayan na yung ulan, no? Dali. Dala ka na lang payo. Ayan, nagbibintap lang kami ng mga flowers, mga loves. Installment. Yung susi na sa'yo? Oh. Lock na. Malit namin na gate. Ayan si Kuya. Gala mo na kami. Mang chicks kami, Kuya. Mang chicks. Ano pa? Naka-video pa. Oo nga. Tara na. Kuya, muna kami, Kuya. Wait lang po. Tatawid kami. Arigato. Tatawid yung PWD. Pasok tayo dun, guys. Bili kami ng pang Christmas decor. Ito yung mga ginagawa dito sa Pinas bago ka pumasok. Mag-ano ka muna. Sign. Temperature. Signature. Ako na magsulat sa'yo, ha? Mura lang, oh. 4.2. Ayan, oh. Mura na. Ito ano? Kasi mukhang siguro 30 na yung isa, ha? Yes, kami na. Ito lang? To do before. Say, move to me, move to me, move to me, yeah. Ribbon lang sana dapat. Do it all again. Ay, dito pa lang ano? Han, meron pala dito ano? Hello? Say, move to me, move to me, move to me, yeah. Han! Pero makapal na to. Maano nyo na? Colorful. Pag yan kasi yan, medyo simple lang. Manipis lang kasi to. Maganda, pero simple lang, maganda. Ito, maganda din kasi dating nito, ano? Kayo guys, saan kayo? Dito or doon? Yeah. Ako dito. 25, mahaba na yan siguro, Hanay. Same lang man sila. Tingin? Tingin yung haba niya. Same lang yan, Han. Kaso makapal lang to isa. Eh, eto manipis. Oh. Eh, di ba maano yung Christmas natin dun? Oh, same lang. Bakit magtano lang? Ano lang? O, pwede rin. Ano?
Pwede rin nun. Ano lang? Mabukagkag nga lang yan, ano? Oo, pero okay na yun. Sige, yan na lang, han. Tara, gala kami sa plastic wares. Sundan ko lang si boss. Yan yung boss. Ha? Han, paano yan? Han, may music kan? Susundan ko lang si boss. Ako yung taga-camera. Ako taga-video. Mura na mga ano dito bilihin. Ayan, yan yung nakakahiligan ni Trishan, yung per kilo. Per kilo. Ano yung mga damit ko doon at ilalagay mami sa Japan? Sa Japan siguro yan, ganyan mga gamit nila doon, han. Gusto mo yan, han? Maganda po sa mga restaurant. Parang linis yung plato mo, no? O, 89 per kilo. Eto, han. Ito yung gamit nila, han. Yan, sa Japan. Yan. Ate Maki, ano, paano basahin yan, Ate Maki? Yan. Ay, ayan pala. Shenwolin. Shenwolin pala, han. Ano daw sabi dito, Ate Maki? Si Mami Malia, marunong yan. Ay, ang hirap maging PA, oy. Tingnan nyo yung face shield ni Trishan. Yupi na. Alam mo, nagtitipid ako 10 piso. 10 piso lang yung face shield. May pera naman. Di pa nakabili, oy. Ito? Tara na. Yan, bili kami salamin, guys. Kasi yung salamin namin doon sa bahay, ito pakita namin sa inyo. Yan. Ganito lang kalaki yung salamin namin sa boarding house. Yan. Kaya bumili kami ng malaki. Magkano yan? Huwag yan, excuse me. Parang may siraan na. Oh, hindi mo nakita. Hindi. Papalit na lang kami, be. Ayan guys, tapos na kaming mamili. Ayun na siya. Salamin. Kailang namin. Bakit? May pupuntahan pa tayo? Ay, hindi siya kasya ata yung... Doon na lang, oh, sa may ano. Lagyan mo na gano'n, be. Salatan mo na lang siya. Ayan, guys. Si Trishan pa nag-suggest sa security guard kung ano yung gagawin niya para hindi malito sa number. Pasaway talaga to. Ikaw pa nag-suggest kung anong gagawin niya para hindi siya malito sa number, ah. Gawain ko kasi yan. Di ba dapat ano? Palit na lang kayo ng palit na lang kayo ng posisyon doon. Kawawa naman sa atin. Yan, nakauwi na kami mga lalabs. Yes. Ayan lang yun. Ito na, iumpisahan natin i-decorate yung ating Christmas tree na 5 feet. Mini 5 feet yan. 5 feet. 5 feet. Mini Christmas tree. Guys, napapagod na ako na sa kakahanap ng ano namin. Yung pinili namin, 2 garland lang. Tapos balls na 2 pack. Tapos yun lang. Tapos Eto hindi na man guys. lang namin ito matapos i-decidean. Simulan na natin guys. So, eto siya. Yan mo lang. I-remote control mo lang siya. LED light.
Remote control. Ayan, nasa remote control po kasi yung ano namin, yung Christmas light namin. Remote control. Sabi ni Trishan. Di mo. Remote control nga, oh. Dali na, simulan na natin, oy. Ayan. Di ba? Ang ganda. Yeah. Bring you home. Yeah, come on. 그랬던 나를 왁박이게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어 예뻐져라 예뻐져 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져 예뻐져라 예뻐져 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져 Yes 지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 보다 완벽하게 Yung red. Hoy! Maliit na nga lang, walang hawakan. Ni, isapin mo dito, oh. Dito sa baba. Dito na sa baba yan. Diba? Oh, sige, pilawin mo. Pailawin na natin, guys. Oh! Merry Charan! Christmas! Nabawi na lang sa lights. Yan mga love, Merry Christmas in advance sa inyo. Ito na yung aming mini Christmas tree. Ayan, advance Merry Christmas sa inyo dyan, mga lala. Hindi naman kami excited to. Hindi kami excited sa December 25. Sorry. Pinili namin yung color na to para ano siya, Colorful ang Colorful ang buhay. buhay. Kahit na kami lang dito, Colorful wala ang yung Christmas tree. wala yung parents. Kahit malayo kami sa pamilya namin. Ayan, Kahit malayo kami sa pamilya namin, feel pa rin namin yung Christmas kasi nga, ito, makulay ang Ang buhay. So, yun lang guys. Advance Merry Christmas po sa inyo dyan. Ayan. Thank you for always supporting us, Myvxhiantv. Ayan, maraming salamat. Bye-bye! And don't forget to subscribe and like and share. Ayan, thank you so much. Bye! See you sa next video, more than love. Magsantos